Paano pa ako? May kadena pa yan ha. Para kang biglang ninervous ha. Pinihingaan. Ito muna, KTM. Papagod lang ako eh. Ganun din naman eh. Alam lang kaya natin ang ending nito eh. Nagpapagod lang ako. Ikot tayo. Dulan naman tayo. Hindi na tayo. Para ipaporma mo na yung motor mo para na. Dito nga, muntik na rin ako kanina dun eh. Dito, yan, dyan ba? Doon ako sasakta. Huwag masyadong minom ng tubig. Sila nga eh, ang lakas ng motor. Ah. Ang galing pa nung isa. Eh, di bakit eh, lalo tayo. Patayan natin dito. 5 minutes later.
Para hindi. Lapad ng gulong. Ano gumawa sa kapila? Kaliwa. Nakikita mo yan? Ano na? Paano po yun? Okay ka lang din. A few moments later. Paano po ba ahuy niya, Master?
Yan, salpikin mo. Bigay lang. Dire-diretso, balance lang. Dulas. Sobrang dulas. Okay. Wala kami yung utak mo. Dapat, dapat bukas ang isip sa mga ano, sa mga ganun turo, no? Makikinig ako sa professional. Marunong ba? Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody, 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 everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody, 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 everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody
Nakaumang na yung motor ko, ano, atras kayo? Hoy! Ano? Tayo ba sa sol? Nakaumang na, oh. Nakaumang na ron. Oo nga, papasok na sa loob eh. Pwede na eh. Yan. Ano ba itong mga to? Alas 4 pa lang eh. Ang takot magsilim. Sila mahina ngayon. Oo. Okay,